Karampatang karatula sa paligid ng Tara Cave sa Bolinao, tiniyak para sa detalye. Narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Agriculture at Tourism Office sa Bolinao para sa implementasyon ng management plan sa Natural Heritage Site na Tara Cave. Tinukin ng mga tanggap parang entry points at iba pang daanan papasok ng kuweba upang malagyan ng karampatang karatula na magtuturo ng direksyon, babala at guidelines sa mga turista. Layunin na magabayan ng mga karatula ang mga bibisita upang maiwasan ng aksidente at mapanatili ang natural na ganda ng Tara Cave. Magsisilbing tagapamahala ang Barangay Council bilang kaagapay ng mga tanggapan sa pagbabantay sa kalikasan kasabay ng pag-angat ng turismo sa lugar. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.